Nani, mamaya ikaw kakainin ko. Ganito talaga yung... Ayan! Ibang sakit naman yung nararanasan ko ngayon. Yung ML, pwede mong ulitin yan, pero ito, pag lumamig to, hindi na masarap. Naka-engine kasi ako eh. Ano na? Ang Pugi yung... Ano ba? Kagatik. Aray! Sarap! Aray! Ito ba nangangagat? Vitable ka eh. Vitable. Ano ba ganun ba? Ja. Gusto mo pala magkagatan ha? Yes. Doble ko yung itlog mo. Ay, Nani, mamaya ikaw kakainin ko. Nanay, mamaya na yung tap-tap silog. Ang sarap mo, ang dax mo. Talaga, mali ko ba? Halika ka. Swerte ko. 3 lang yung viewers ko pag nagla-live Mars, ako. alam mo, consistency. Because since... Yes. Okay. Constituents. Hindi pa kami nagpumilit na mag-live ka ngayon. Hindi maubos yung product na hindi tayo makikita. Ano magtampo? Ito Kahit naman. banding man lang eh. Oo nga. Puro Ano ba? Raymond. Puro Raymond. Ano ba yung Raymond na yan? Mars. Porke ba Dax? Mars. Ganito talaga yung... Mars, iganon mo yung kamay mo. Pag hindi nakuklose, ganito, yung daliri ko sa wrist ko. Uy! Ganon Grabe kalaki. naman yun. Mars, hindi pa yung matigas. Pag Kami, na-chupuera na. Tapos pag nasaktan, pag sinaktan ka ng Raymond na yan, kanino ka tatakbo? Siyempre sa atin, Mars. pag Di ba, nasaktan Kim? pa naman yun, ibang sakit naman yung nararanasan ko ngayon.